feeling ko mas may improve pa to. Kasi hindi pa siya tapos eh. So hindi pa natin nakukuha or nakikita yung kabuuan ng sunflower camp. Ginagawa pa lang po yung iba. Katulad nito. Ayan. So tignan natin sa mga susunod na araw kung ano yung overall na itsura ng sunflower camp. Ang liit lang niya. Ang liit lang niya, no? Oo, maliit lang. Ilang mesas ba lahat? Tatlo, yung isa, tawag nito, gualantana din sila. Tapos ito. Pa-bloom pa lang Bloom to. pa lang. Ayan, So, no? okay Yan, lang. yan guys. Hindi pa siya nag-bloom. So kapag lumaki-laki pa yan, mas maganda yan. Pero kung may yung una, ito, okay naman siya. Konti pa lang yung mga nalalantang mga flowers. And then yung second, which is ito, ayan, lantana siya. So hindi na siya maganda. Ito possible talaga. Possible pa lang siya. Pa-bloom pa lang yung mga flowers dito. Kami para kumain, and make sure kapag lalabas kayo, pupunta kayo dito para makabitan kayo ng bracelet para papasukin ulit kayo. Ibig sabihin nakapagbayad na kayo kanina. Ayan. So hingi tayo ng bracelet kay kuya. Kuya, thank you kuya. Ayan, so aside sa sunflower camp, dito sa labas, pwede kang kumain dito. Isa din to sa pinaka magandang improvement din ng sunflower camp. Aside from doon sa park itself, may kainan na rin dito. May mga food stalls dito sa labas. Kung napagod ka na, nauhaw ka na, yan, pwede ka dito sa labas. Make sure na meron kang bracelet kapag lalabas yun. Kasi namin nakita na may Price? Ganyan din. Hindi mo price? Fries? Yes, ma'am. Sige, may shake ba kayo kuya? Ayun po. Ilang price, sir? Kasarapan. Anong shake nyo kuya? Mango Graham daw. Sige, mango graham. Dalawa. Ayan si Yung kuya. price, sir. Hala kuya, smile. Naman na po yung best price. Best? Opo. Talaga? Yung price namin, sir, Kasing sa best mo, Best. ganon. Ayun, may hotdog naman pala ko yung Yes. best seller.
Sige, Graham. Ayan, so mango Graham po ang order namin. Best seller po ni ate. Hello naman ate dyan. Ayan, si kuya. Hello po! Sir, Mango Graham! Masaya po dito sa Sunflower po. Mas masaya po pag pumunta po kayo rito. Taga-Tayog ka ba kuya? Yes po, Tayog! Taga-Tayog din ako eh. Opo, saan po kayo sa Tayog, sir? Sa likod ng Tayog National. Oo, Tayog National, Luna din po kami. Ay, oh, ayan. Ang ganda talaga ni ate, oh. Oo. Pak, Oo. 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 pak, ganun. Ito yung mga kasama namin. Si May. Hi, May. Hi, Ate Chang. Ate Chang? Chang Nori. Ayan si Baby Jeffrin. Ayaw niya ng fries. Hindi Wala mainit. siya sa mood. And then si... Nakakinan? Feb. Feb! Hi, Feb! Hello ka naman sa camera. And Carlo. Carlo. Ayan. Kain. Ayan. Sige, sige lang. Sir, ito po na po yung order nyo na Mango Graham. Thank you. Wala na po kayong mahahanap na Mango Graham dito sa Sunflower. Ito lang po ang Mango Graham. Ayan, thank you po. For only 50 pesos. Thank you. Sige. Papauwi na kami. Ayan. We're going home. I'm sorry. Kasi Chang. Worth it naman ng 100 pesos. Mas sulit siguro siya pag tapos na talaga lahat. Pag tapos na lahat ng mga ginagawa. Ayan, so goodbye. Ano yung kotse ko? Ayan, dami ng tao. Dagsaan na. Buti na lang, napaaga kami ng kaunti. Hello, so papauwi na kami. And then, nakakapagod pala siya. Ayan, so medyo rough road yung daanan natin pauwi. Tsaka papunta, mga 100 meters before doon sa Sunflower Camp. Rough road ang daanan. So, tsaka medyo mahal ka po. Ano pa ba? Yun lang.